Play Sunday everyone. Update guys for my garden. Ito na yung ating strawberry. Look. May mga bulaklak na siya guys. Ayan. Ang dami-dami na siyang bunga. Ayan. Guys. Ayan ang ating strawberry. Ayan. So, mga next week. Malalaki na yan. Pulang-pula na yan. Update na lang ulit kayo. Tsaka pala ito rin ating Japanese plum. Ito yung ginagawang yung salted plum, ginagawang umiboshi. Ayan, malalaki na rin siya. Nagtaka nga ako parang kailan lang mga bulaklak pa to. Look at that. Ang dami. Japanese plum yan guys. Ayan yung ginawang umiboshi. Ayan na. Ang dami-dami niya this year din. Actually, pinagtatanggal ko yung iba kasi sobrang dami. Ayan, baka hindi na siya lalaki na maganda. Ayan siya guys. Ayan. Ang dami. Alam mo ba yan guys? Ayan, mga pantakot sa mga andun din yung black. Pantakot sa mga birds pala. Kasi marami. Ayan na guys. Oh, cute. Malalaki na siya. Ayan guys. Ayan. Nung buntis ako, yung salted na plum, itong yung umiboshi. Diyos ko, grabe ang kain ko niya. Ayan naman siya guys. So, that's it for this time. Update sa aking garden. Ayan. Ko pala. Let's sa likod to na garden guys, sa likod na kusina. Ayan, ang aking mga roses. Hindi ko pala sobrang busy kasi sa work. Ayan ang ganda. Ayan guys. Gaganda talaga. Ayan. Ito din yung mga maliit na roses. Ayan. Wala pa siyang Ayan may mga na rin. Next week. Pag-update ko sa sa strawberry pag hindog na siya, update ko rin kaya dito sa aking mga roses. Isa pa lang talaga yung namumukad na grabe. And then ito naman yung aking maple tree na siya, bonsai. Ayan. So that's it for today's vlog. Bye guys.